Yo, what's up mga ka-vlog? So, welcome back to our channel, no? So, in this, sa karon nga video is maghimo na slag tutorial, no? Para na sa mga data heavy users, para ng mga gamers or mga students, kasi Facebook, YouTube, dali ra kay mahulutan nitong data. So, isa magtagalog dai ko para So, ito lang gagawin natin, guys, no? Kita ko muna sa inyo kung paano gamitin ang tricks para magkaroon ng unlimited data. On ang data, tapos hindi ko gagamitin yung application para pang unleash sa data. So YouTube, retry. So retry. Then how about sa Google? Type tayo dito ng search. And one, two, three, four, five, six. Tak. So, ayun. So, ang tricks natin dito para makagamit tayo ng unlimited data or internet, mayroon tayong app na gagamitin, no? Tawag nating VPN. Actually, free lang to siya, guys, no? Free, 100% free and 100% legit or effective. Tawag natin ang VPN. So the VPN is called Caballo VPN. So punta lang kayo dun sa Play Store at hanapin ang Caballo. So ganito yung paggamit, no? Pili lang tayo ng server at pili ng kung anong network ang gamit natin. So in this tutorial, ang ginagamit ko is Sun. So, connect natin. So, connected. So, try natin mag-YouTube. Yan, guys. Kikita nyo. Nag-load agad. Yan. Jumin TV. So punta lang tayo sa Play Store and search Caballo VPN. Yan, guys. Install nyo lang yan. Caballo VPN yan. Install nyo yung Caballo na yan. Then open. Punta tayo sa Google. Search Jumin TV. Kita nyo, guys, ang bilis. So, Mobile Legend. Ang maganda nito, guys, is that bali, mag-expire din ang internet nyo pag nag-expire ang promo na na-register nyo. So in this one, ang register ko is TU50, which is good for 10 days, no? TU50. So, habang hindi pa na-expire ang TU50 nyo, tuloy-tuloy ang paggamit natin ng VPN. Unlimited, no data cap. So, internet to sawa to or Mobile Legends to sawa. So, ayan, naglo-load ang Mobile Legend. So, stable ito, guys, no? Green to yellow ping, depende sa location nyo. So, ayun, guys. No? Need lang natin is itong Sun SIM card, LTE. Dapat LTE talaga itong para mas mabilis. Then register kayo. Pag mag-register kayo, punta kayo sa suking tindahan.
And as for TU 50, 60, 100 and pataas, TU 50 is 10 days. TU 100 is, I think, basta TU 50, 10 days. Then TU 150 is 30 days. So, for just 150 pesos, unlimited kayo for 1 month ng data. So, wala. No data cap talaga yan, guys. So, yun. So, yun. Punta lang tayo sa Play Store, then install Kabayo VPN. Then pag na-install nyo na yan, open natin. Okay lang, then choose server, kahit anong server dyan. Then hanapin ang TU. Sun CTU, TU Promos. And yun. Enjoy sa unlimited no data cap. So ayun guys, if you find helpful, basta nakita nyo kung para sa inyo is okay ang video na to, just click like and subscribe para sa mga next tutorial, para mag-updated kayo. Hit or smash that bell icon, then yun, subscribe guys, and see ya.